What's up mga lods? Bisaya Explorer here. Pag-uusapan natin ngayon ang bagong labas na design ng KYT helmet, which is yung KYT TT Curse Marvel series. Pero bago ang lahat mga boss, huwag kalimutan na hit ang like at mag-subscribe mo din para makatulong sa channel natin. Ang madaling, maubos-ubos na helmet brand sa Pinas. Kasi nga siguro, kaunti lang ang stocks na dumadating dito sa atin. Very popular ang helmet na to para sa akin ha. Kasi nga, pinipilahan talaga at dali ma-sold out lalo na kung maglalabas sila ng bagong design. Last year o this year, di ako sure pero kaka-release lang ng TT Curse lineup. Ang dami talaga nag-aabang at nagparsold kung sakaling ma-release ito sa atin. At isa na rin ako sa mga nagantay. Kaso nga, sa sobrang atat ko, makabili na KYT helmet, nauwi na lang ako sa KYT Unicorn Neutron, which is hindi ko naman pinagsisihan hanggang ngayon. Ito pa rin yung gamit kong helmet. Balik tayo sa KYT TT Curse Marvel series. Grabe guys, gaganda ng design. Medyo limited pa lang kasi ang stocks dito sa atin kumpara sa ibang bansa kaya ay Malaysia, Indonesia, Taiwan. Sa design mga boss sa ngalan ng Marvel series, ang mga lineup na ilalabas dito sa atin. Ito yung mga superhero ng mga design na may Captain America, Wolverine, Deadpool, Carnage at Venom. Kita nyo naman ang gagandang mga looks. Kapag suot mo to, para ka na din yung superhero. May naka-review na nito mga adults. Walang iba kundi si Suoshimoto. Ilalagay ko sa baba ang link ng review niya. Full review yung ginawa niya sa channel niya. Tsaka yung helmet ay nanggaling pa sa ibang bansa. Ang price nito mga lods is around 6,000 to 7,000. Pero ako sure kung magkano talaga. Parang ang presyo kasi is same halos ng KYT NFR na model. Mga lods, wala namang pinagbago sa previous na lineup ng TT Curse na mayroon pa din ADT Advanced Thermoplastic Shell, removable, washable, and replaceable padding, scratch resistant visor, at pwede mo din itong lagyan ng accessories like pin lock, visor, at saka spoiler. At muntik ko na makalimutan mga lods, Bluetooth intercom ready na siya mga lods. So dito ko lang yan ang video mga boss. So kayo mga lods, ayun tingin sa bagong KYT TT Curse na Marvel series. Maangas ba? Kukuha ba kayo mga lods? Comment down below kung ano sa palagay nyo. So that's about it guys. This is Bisaya Explorer. Peace out.